Cebu Provincial Government at DSWD sa ilang kasunduan. Yan at iba pa sa balitang dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Yes, maayong udto, Cheryl. Nasa Cebu Capital tayo ngayon para tunghayan nga yung signing ng Memorandum of Agreement ng Cebu Provincial Government at ng DSWD. Kasama sa kasunduan ang pagtatayo ng Regional Rehab Center para sa kabataang babae. Lalagdaan din ang implementasyon ng assistance to individuals in crisis situations para sa mga persons with disabilities para sa probinsya. Mamaya ay antabayan na natin ang press briefing ni DSWD Secretary Rex Gatchalian kasama si Governor Gwen Garcia. Sa iba pang balitang dako, Sheriff, naaalarma na ang Department of Health Central Visayas sa pagtaas ng kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa Cebu City. Nakapagtala na kasi ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit o RESO ng 110 cases mula January hanggang April ngayong taon. 103 sa mga yan ay lalaki habang 7 ang babae. Ang Mandaue City naman ay nakapagtala ng 21 new HIV cases mula January hanggang April. Ayon sa RESO, ang Lapu-Lapu City ay merong 34 new cases of HIV ngayong taon. Ayon kay DOH-7 Director Jaime Bernadas, posibleng mas mataas pa riyan ang bilang kasi marami ang hindi nagpapacheck kung may HIV na sila. Kung kaya puspusan ang kampanya ng DOH-7 ng free testing sa kanilang opisina. Nagpapaalala naman si Bernadas na huwag matakot dahil may mga gamot na ang HIV na pinahihina ang virus sa pagkakaroon ng nakakamatay na Acquired Immune Deficiency Syndrome o AIDS. Bawka na ang mga balitang dako dinhi sa Sugbo. Cheryl, balik tayo sa studio. Daghang salamat, One News Cebu Desk Editor Dale Israel.